Let's have Ilocano word of the day for this video lesson. And as always, with Tagalog for Tagalog speakers who are learning to speak Ilocano. Let's start! Ang ating salitang Ilocano ay, our Ilocano word is Nangeg. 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 Nangeg ko dayjay. Nangeg ko dayjay. Narinig ko yun. Narinig ko yun. Nangeg kulat ta. Nangeg kulat ta. Narinig ko lang. Narinig ko lang. Nangeg ko isuda nga agpatpatang. Nangeg ko isuda nga agpatpatang. Narinig ko silang nag-uusap. Narinig ko silang nag-uusap. Nangeg mo mat. Nangeg mo mat. Narinig mo rin. Narinig mo rin. Nangeg ko jay imbagam. Nangeg ko jay imbagam. Narinig ko yung sinabi mo. Narinig ko yung sinabi mo. Awan nangeg ko. Awan nangeg ko. Wala akong narinig. Wala akong narinig. Yan lang para sa ating Ilocano word of the day. That's all for our Ilocano word of the day. Hanggang sa muli. Until next time.